Isang mapayapang hapon, Pilipinas. Ito po ang inyong balerina ng bayan, si Lisa Makuha, na bumabati sa lahat ng nakikinig sa DZRH at sa lahat ng nanonood ng RHTV. Lalong-lalo na sa ating mga kasamahang alagad ng sining at kultura sa buong bansa. Una sa lahat, nais naming pasalamatan ang lahat ng mga nanood sa aming full-length production ng Le Corsair na nagbukas sa Aliyo Theater noong Biyernes, October 4. Espesyal po para sa akin ang performances na ito dahil ito po ang huling pagkakataon na isinayaw ko ang role na Medora sa full-length version ng Le Corsaire. Sana ay panoorin din niyo ang aking darating na Swan Song Series Year 3 kung saan naman magpapaalam ako sa mga full-length classics na La Bayadere at Nutcracker. More on that sa darating na linggo. At uh, kung may pagtatapos, syempre nagkaroon ng pagsisimula. At sa hapong ito, kasama natin ang isang alagad ng sining na matagal ko nang kilala at masasabi isa na rin sa unang nagbigay sa akin ng pagkakataong dalhin ang ballet sa mas nakararaming manonood through performing in pop concerts and TV shows. Naku, siguradong marami kaming flashback moments mamaya. Kaya samahan niyo kami sa kalahating oras ng masayang kamustahan kasama isa sa mga living legends of Philippine dance, si Ginoong Douglas Nieras. Si Douglas Nieras ay founder, artistic director at choreographer ng Power Dance, ang itinuturing na pangunahing Filipino dance company sa larangan ng modern jazz at show dance. Sa mahigit na tatlong dekada sa larangan ng pagsasayaw, itinuturing siya sa isa sa pinakamahusay at respetadong mananayaw, choreographer at dance teacher sa bansa, dahil na rin sa kanyang malawak na academic training sa loob at labas ng Pilipinas. Ilan sa mga nakamit na karangalan ni Douglas Niara sa iyang 1998 Pasasalamat ng Bayan Sayaw Award mula sa NCCA para sa larangan ng Modern Dance at ang Kawad Alabang Haraya Award para sa Outstanding Choreography and Dance. Sharing naging grand prix winner ng 10th Saitama International Creative Dance Concourse noong 1999 kung saan itinanghal siya bilang kaisa-isang Pilipinong international grand prix winner para sa contemporary choreography sa kasaysayan ng parangal na ito. Sa ilalim ng kanyang pamumuno ang Power Dance ay naging 2004 Hall of Fame awardees, Aliw Awards bilang Best Pop Jazz Contemporary Dance Group at buko dito Ginawaran din si Nieras ng gantimpala ng patnubay ng sining, kalinangan sa sayaw mula sa lunsod ng Maynila noong 2005. Isang mainit na pagbati ang hatid ng R2R sa premiadong dancer, choreographer at dance educator na si ginoong Douglas Nieras. Magandang hapon, Douglas, and welcome finally to Art to Art. Magandang magandang hapon, Sa Matagal na ako naghihintay na imbitahin mo ako dito. At matagal na namin gustong ikaw i-guest dito. Finally, nangyari na rin. Ngayon, to, uh -huh. natutuwa ako at natupad na rin. <laughs> Oo, at saka, Diyos ko, sa tagal ba naman ng ating pagkakilala? Ah, 1980s pa tayo Medyo nagkakilala. Medyo matagal na para gunitain Oo pa. nga. Yun yung... Uh, like I said earlier sa intro, um, ikaw ang, uh, kumbaga, yung yung concert natin na nagsayaw tayo yes. together, so, Tuliro, ngayon at kailanman, correct. na ikaw rin ang nag That's right. Right? Nung mga numbers na ginawa natin. Yes. So, Para or, kay Celeste Legaspi at saka kay Basil Valdez, yes. if you remember, right? Yes. And that was featured sa television. No? Mm -hmm. At saka, yun yung aking first uh, experience na magsayaw ng uh, medyo modern ng fusion. konti. fusion. Oh, fusion. fusion. ng classical oh, right, at saka right. modern ballet. Alam ko, takot na takot ako noon kasi <laughs> syempre ang training ko eh ubod ng diretsyo. Takot na takot din ako uh, <laughs> noon mag makipagsayo sa isang balerina na galing pa lang sa Russia. Oo, <laughs> oh, talaga. And uh, um, it, was a, it was a really fun it concert. It was beautiful na... at yan ay isa sa mga hindi na naulit at isa sa mga bagay na ikinatuwa ng mga tao noong panahon na 'yon dahil bagong-bago yung idea. Wala pang nagagawa na ganon maliban dun. Sa isang pop diva, isang pop concert king, tapos ballerina at saka isang jazz dancer nagsama-sama sa isang number. And for apat lang tayo 'to no? Apat lang tayo. dalawang oras 'yon ba? Mahirap din. That's right. Okay, so so even before that Douglas. Um, san ka unang namulat sa sining ng sayaw? Sa, sa naaalala ko, four years old ako noon. i um, birthday ng nanay ko. At mm -hmm. wala akong wala akong maibigay na regalo kasi four years old wala ka namang pera. I was already aware. Medyo alam ko na na kailangan magbibigay ka ng konting pampaligaya sa ina mo pag ganon na kaarawan, no? Ang ginawa ko ay Gumawa ako ng four steps na sayaw, paulit-ulit, kasama mm -hmm. ang aking pinsan. Mm -hmm. Merong nakatayo kami, isang step lang. Ganun lang ang step nun eh. Mm -hmm. Meron lang. Mm -hmm. Tapos nakatayo kami, nakaluhod kami. Mm -hmm. May isang nakatayo, may isang palitan. Mm -hmm. Tapos sabay kaming tumayo. Mm -hmm. Ano yon? Hindi ko alam, choreography pala yun. yun pala Hindi yung first ko choreography yes. mo. Apat na taon ka pala nun. I remember. Wow! Naalala ko talaga, four years old ako. mm -hmm mas naalala ko dahil wala akong perang pambigay ng regalo mm -hmm. doon ako na, doon ko naalala yon mm -hmm. ngayon um that is as far back as i can remember kung kailan ako unang-unang namulat mm -hmm. sa sayaw mm -hmm. but your dance education uh, began pag syempre mas matanda ka na, na. yes my dance education started in late mm -hmm. with just the pass mm -hmm. um i was just like Uh, mga siguro nine, 18, 19 mm -hmm. nag-umpisa siya Ka kakauwi lang niya galing sa Manila galing sa CCP. Mm -hmm. Nagturo siya doon, sumali ako. Mm -hmm. um, ganito ako kataba noon. <laughs> tapos pumayat ako noong nagsasayaw, tapos bumalik uh -huh. ulit sa katabaan nung nagumpisa ako. And mm -hmm. then um I started na ko no na pag na natutunan ko na lahat doon sa probinsya kailangan nung, Umusad na ako, pumunta na ako sa mm -hmm. mas maraming kaalaman. Mm -hmm. So, nakaabot ako dito sa Maynila. Mm -hmm. So, I became a scholar in UP mm -hmm. for dance. Mm -hmm. At the same time na nag-UP Filipiniana ako, nagsasayaw din ako sa CCP. Mm -hmm. At doon mm -hmm. sa CCP, mga makalipas ang mga siguro tatlong taon mm -hmm. na nakita ako ni Tony Tony Fabella at saka ni Eddie Elehar mm -hmm. at isinali nila ako ngayon sa Manila metropolis ballet. Mm -hmm. Nung nagbabali hanggang doon ang training ko lang is contemporary dance mm -hmm. and uh, modern dance yeah. Graham mm -hmm. method hanggang sa ballet. Mm -hmm. yeah. And then um, after that naisip ko parang hindi bagay ang katawan ko parang hindi angkop sa ballet at hindi mm -hmm. angkop sa Well hindi naman sa modern dance pero sa ballet hindi masyadong angkop ang katawan ko mm. yung physicality ko hindi mahaba mas mm. mas ma ma solid mm -hmm. so sabi ko ano kaya ang maganda mm. pumunta ako ngayon sa Amerika. doon ako nag-aral ng jazz mm. i studied on Broadway and mm -hmm. in Hollywood mm -hmm. and then pagbalik dito sa Pilipinas nagturo na ako mm -hmm. mas naangkop sa ballet uh, mas naangkop sa jazz ang aking katawan mm -hmm. and pretty soon ang jazz at saka ang ang modern dance, ang contemporary dance nag-ffuse, mm -hmm. so dun ko na, dun ko finally nakita yung aking calling kung mm -hmm. saan ako talaga nararapat. Mm -hmm. ah okay, so sino yung masasabi mong mga your your the greatest influences in your life as a dancer first? as a dancer, as a dancer it's funny because yung unang sasabihin ng tao is yung teacher mo mm. hindi ang unang teacher ko si Jesse Pass. Mm -hmm. Pero pumasok ako kay Jesse Pass dahil nakakita ako ng mga pictures ng Pilobulus mm -hmm. company at that time. Mm -hmm. Mm -hmm. In fact, ngayon kilala na sila dahil mm -hmm. sa mga shadow dances nila. Yes. Pero originally, ang Pilobulus was an all male company. Mm -hmm. And they and ang, ang ginagawa nila ay pawang parang-parang <clears throat> higitan lang ng lakas sa bawat mm -hmm. isa at balanse. Mm -hmm. Parang gumagawa sila ng mga sculptural images with mm -hmm. their dance. Um, yun ang influence sa akin. So sabi ko, sasali ako sa dancing para makuha ko kung anong anong klaseng ginagawa nila doon. Mm -hmm. So from the very beginning, talagang modern and jazz yes. na yung yung calling Oo. mo. Oo. Napunta ako sa classical ballet mm -hmm. dahil ito ay isang required knowledge. Mm -hmm. Hindi ko naman alam na talagang totoong magandang basic ang classical. Mm -hmm. It's really a good start starting point for any kind of mga disiplina sa sayaw kailangan talaga kasi doon nalalaman yung yung unang unang um, mga galaw na kailangan mong madalubhasa mm -hmm. para sa pagsayaw mm -hmm. yung mga basic na yung mga na basic na talaga, movements. oo at saka yung disiplina ng sayaw mm -hmm. yeah. kung paano mo hahanapin yung tamang forma sa pinakatamang paraan ng mm -hmm. paggawa ng ng galaw, mm -hmm. doon mo mahahanap mm -hmm. sa ballet. Mm -hmm. And what would you consider yung biggest break mo naman as a dancer, as a performer? Um, Actually, hindi naging break yung mga trabaho ko at saka mga gawain ko sa sayaw through my life. Mm -hmm. Wala akong naging specific break. Mm -hmm. um, unti-unti lang na umusad. Mm. Parang itinulak lang ako ng tinulak mga tao around me ang sabi is mag-aral ka para para dumunong ka. Mm. So yun lang ang gusto ko dumunong ako sa sayaw. Mm -hmm. Ngayon nung marunong na ako mm -hmm. napilitan akong magturo. Mm -hmm. Dahil marami na akong alam, pwede ko nang ipamigay. Mm. Nung napilitan ako magturo ngayon Nakikita nila, nagmagawa ako ng maliliit na sayaw habang nagtuturo. Mm -hmm. Sabi nila, huy, pwede ka siguro mag-choreographer. Mm -hmm. Subukan mo nga mag-choreographer. Mm -hmm. Nag-choreographer ako ngayon. Mm -hmm. Ngayon, marami ako nagagawang choreography, mga sasayaw, na kailangan ng tamang staging. Mm -hmm. So ako ngayon na nagdidikta kung anong ilaw, saan pupunta, mm -hmm. anong costume, anong... Hanggang, hindi ko alam, direction pala yun. Mm -hmm. So eventually ikaw na lang mag ng buong show kasi alam mo naman yan, ah, ah, ah. hanggang naging director na ako. Ah, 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 ah. So, unti-unti yon unti-unti, and, and I'm thankful, hmm. nagpapasalamat ako ng sobra-sobra dyan sa nangyari yan. Hmm. Dahil naging handa ako unti-unti. Hmm. Hindi ako binulaga, hindi ako nagulat, hmm. hindi ako nagkaroon ng isang araw, bigla ka lang malaki. Hmm. Doon nang gagaling kasi yung mga psychological deficiencies, nakakatakot. Diba? Hmm. At, hindi ko nakita ang break hanggat hindi ako nakapagdalawhasa ng pagsasayaw mm. at umani ng tagumpay internationally. Mm. When I won my first international grand prize, I think that was my first realization mm -hmm. na kung sino ako sa sasayaw. Si that pagsasayaw. was Saitama? Saitama. Mm -hmm. And that was 1999. Mm -hmm. Mm -hmm. Uh, December of 1999 mm -hmm. to January. That was the competition dates. Mm -hmm. Mm -hmm. Can 2000. you tell us about that piece? Sa ah, okay. Nung ano, mga anong month ba ito? Um, June, dumating mm -hmm. sa akin yung competition invitation. Mm -hmm. Dahil, ang unang pinadalhan ng invitation competition was uh, Edro Abraham of UP contra Gapi. Mm -hmm. um, ang sabi niya, hindi ko kayang mag-compete ng dance competition dahil hindi naman ako talagang totoong dance company sabi ni Andrew mm -hmm. I am a dance and music company mm -hmm. So sabi niya siguro ang nararapat is si Douglas mm -hmm. So I don't know kung paano nila communicate yon nagkaroon ako ng invitation from Saitama to represent the Philippines mm -hmm. So I gladly took it Ako na masaya naman ako dahil at that point parang masama ang loob ko kung bakit lahat ng international show dito sa Pilipinas, lahat ng international dance shows, mm -hmm. mga galing sa ibang bansa. In fact, naalala ko dumating nga ang Bolshoi na yung pinaka third company nila na Bolshoi, mm -hmm. punong-puno. Mm -hmm. Sabi ko bakit naman ganoon? Ganun ba tayo kabulok? Yung <laughs> yung third company ng ng Bolshoi na hindi naman maganda, <laughs> uh -huh, uh -huh. punong-puno uh -huh. ng ng na Naka-full diamonds and evening gown. Mm -hmm. Sabi ko, wow, nagbabayad sila ng talagang matataas na ticket. Sabi ko, ganun ba tayo? Sabi ko, for my own purpose, dahil lang sa aking sariling paningin, gusto ko lang malaman kung talagang ganun ka kabulok. Mm -hmm. So, sabi ko, sige nga, makikipag-competition nga ako sa abroad. Mm -hmm. Tingnan ko lang mm -hmm. kung talagang... Andasan uh, ba tayo? Mm. Walang walang yabang, walang expectation lang kahit ano. Mm. Gusto ko lang malaman kung ano ba ang status ng mga mm -hmm. mga mga alagad ng sining dito sa ating mm -hmm. bansa. Pero kasi at that point 1999, uh, halos 10 years na ang Power Dance. Correct. Uh -huh. That was right. No, yeah. That 1999, the we were already 11 years mm. actually okay. 11. Okay. years. So um Naisip ko lang, we were okay, okay kami dito, dito sa Bansa lang, locally. Um medyo meron kami mga international uh, international performances, pero basically mga contracted performances lang 'to. Mm -hmm. Wala itong competition or pitting against international tan. Yeah. Hindi siya hindi siya matatawag na globally uh, ano, recognized. Mm -hmm. So, ang sabi ko, nung nakita ko yung imbitasyon, sinaliksik ko muna mm -hmm. anong klaseng competition ba to baka mamaya kung ano lang mm -hmm. um and nalaman ko na yung competition na yun is has a 40 before i joined it had a 40 year history mm -hmm. very prestigious yes mm -hmm. it was prestigious and it was the only prize giving uh prize money awarding competition in the whole world for mm -hmm. dance mm -hmm. the only one mm -hmm. so sabi ko wala naman sa akin yung yung price but i was more for the prestige so sabi ko oh, sige, okay siguro to maganda kasi mm -hmm. may meron namang credibility yung competition mm -hmm, mm -hmm. so i i i accepted it i wrote them and they said these are the requirements ito mm -hmm. daw ang kailangan gawin kailangan daw ako mag-present ng finished piece on video mm -hmm. ang purpose nun is para makita lang ng international jury of 15 judges from all over the world ah mm -hmm. uh, kung totoong contemporary dance company or modern dance company ka. Hmm. Kasi baka mamaya nagpapanggap ka lang at meron kang stylization or hmm. something. No? Hmm. Gusto nila, purong contemporary dance company. Hmm. So, nagpadala ako ng isang piyesang natapos ko na. Ang title, Kamingaw. Hmm. And kamingaw in in Bisaya is loneliness. Hmm. So, it's a, it's in three movements, pinadala ko sa nila. Oo, oo daw, okay daw yung ano. Ah... Hmm. Uh, So sabi nila maghintay ka na lang ng communication. Mm -hmm. Ang tagal. Mm -hmm. November, walang communication. Sabi ko end of December kailangan na kaming umalis. Mm -hmm. November na wala pang communication. Sabi ko baka hindi ako pumasok sa mm -hmm. finals. Kasi after they accept that you are a modern dance company, pagkatapos nilang malaman 'yon, kailangan i-break down na nila to the finalists. Mm -hmm. So, ang pagkakaalam ko, there were 78 countries represented. Mm -hmm. And dun sa 78 countries na 'yon, kailangan i-break down nila into 8 to 10 groups. 8 uh, mm. to 10 companies for the finals. Mm. So meron muna breakdown to 20 for the semifinals and then to 10. So sabi ko November wala na siguro. Mm. Eh sa katigasan ng ulo ko. Mm -hmm. Sabi nga wag daw tatawagan. Mm -hmm. eh, tinawagan ko. <laughs> okay. Sabi ko nan-jambim pangalan ko sa finals. Mm -hmm. Sabi nila uh, sorry po Mr. Nieras. Medyo Japanese ang tunog. Mm -hmm. uh, Douglas Nieras from Philippines is not here. Mm -hmm. ah, sabi ko, ah, okay, thank you. Mm -hmm. So I was, ano ako, mal malungkot ako. Mm -hmm. On that very same day, I called from my office. Nasa Shangri-La pa ang aming mm -hmm. studio noon. Mm -hmm. I called from there. And then, muwi ako na medyo malungkot. Mm -hmm. Wala akong imek. Makita mm -hmm. ko sa taas. Pagdating ko sa bahay, makita ko sa taas sa bedroom ko. Mm -hmm. uh, sabi nung yaya ko, ano, um, sir, kakain ho ba kayo? Sabi ko, hindi na siguro. Hmm. Um, Busog ako eh. Pakita hmm. ko gano'n. Tapos, pagkabukas ko ng door, sir, sorry pala. Sabi ko gano'n. Meron pong sulat na dumating. Mm -hmm. uh, sabi ko, galing saan? Sir, hindi ko ko intindihan In-check po. <laughs> <Aha>. So, <laughs> in-check. So, bumaba ulit ako. Tingnan mm. ko. Mm. Japanese. Mm. So, hindi nga ka maintindihan. Dahil, napon-napon, mm -hmm. nakita ko lang Douglas Nieras. Mm -hmm. So, binuksan ko. Nagsosorry. Mm. Kasali pala ako sa ano? Sa final, Sa final Sa mm -hmm. final 10. Mm -hmm. Ang hindi lang nila alam kasi kung kung ano ako, kung representative of the USA. Ah. Kasi Douglas Nieras. So, they made a mistake. Mm -hmm. And then, they finally, I said no, I corrected it. A Representative po ako ng Pilipinas. Mm -hmm. So, kasi nakalagay lang Douglas Arthur. Mm. So, tinanggal nila yun yung family name. Mm. Yung Douglas Arthur lang ang nakaritain. Ah, okay. And so, that's my full name. Uh -huh. So, yun. Uh, Na-clear din. Na mm. din. So, finally, alam ko pala, top 10 ako. O sige, sabi ko, ngayon anong gagawin ko? Ito mm. <laughs> uh, na po, malik na yung requirements. <laughs> uh -huh. Uh -huh. Gumawa ka daw ng sayaw na original mm. for the finals gumawa ka daw ng sayaw na hindi regional, mm. it will not have any identification whatsoever to any kind of region, mm. race, or whatever. Mm. It has to be universal. Mm. Kailangan pang ang tema. Mm. Hindi pwedeng pang Asia lang yeah. or pang ano ha, lang. Universal. So, universal mm. talaga. Mm -hmm. um, ngayon sabi ko, oh my gosh, anong gagawin ko? Mm -hmm. Hindi ko alam. Mm -hmm. Ano ba universal? <laughs> mm -hmm. So, naisip ko siguro naman, I, I am a very strong... I, I am a very um, staunch catholic. Mm -hmm. So for me, universality is is about about uh, the spirit, about mm -hmm. yung, kung ano yung pananampalataya mo. Mm -hmm. Kung ano man ang ang Diyos mo, iisa lang naman ang dios. Mm -hmm. So kung ano man ang pananampalataya mo. So sabi ko siguro, it should be kung ano yung ginawa ng Diyos ng create ng tao. So I made a piece about Five races, the five basic races. Yellow, white, black, brown, and red. Mm -hmm. So, ang ginawa ko, yung limang dancers, kasi limited eh, five to seven dancers lang. Limang dancers, hinubarang ko, mm -hmm. at pininturahan ko ng body paint. Mm -hmm. Ang ginawa kong black, white, red, yellow, and brown. Mm -hmm. And then, yung sayaw is about how the races came about kung sino yung nauuna sa sa modernization at naglalaban-laban anong mm -hmm. nangyari sa anarchy hanggang nagkagulo na sila mm -hmm. at nagmix na lahat yung kulay nila mm -hmm. which is what the races what happened to the races now no mm -hmm. and then eventually noon sa gulo um, ang ang ang, ang nagstop noon kung sino rin ang nagcreate ang mm -hmm. dios mm -hmm. tumigil na kayong lahat mm -hmm. Mm -hmm. and then they were all lifted up mm -hmm. in in essence no okay to create more appeals. And appeal. that won the grand prize. Yeah. Okay, we have to stop there dahil kanina pa nagsisenyos. Magpapahala <laughs> muna kami. Haba ng kwento. For years. <laughs> um, marami pa po tayong pag-uusapan kasama ang premiadong dancer, choreographer, at dance educator na si Douglas Nieras. Dito pa rin sa Art to Art. Magbabalik po kami pagkatapos na ilang paalala. Programang hatid ay sining at kulturang para sa lahat. Magbabalik ang Art to Art schedule ng mga inaabang ang konsyerto, update sa mga magagandang panoorin sa mga tanghala at teatro. Narito na ang Art to Art Calendar. Narito ang ating arts Calendar. Sa pelikula, patuloy na itinatanghal ang Spanish Film Festival na binansagang Pelikula Pelihula sa Greenbelt 3 Cinema sa Ayala Center, Makati City. Handog ng Embassy of Spain, Instituto Cervantes, Film Development Council of the Philippines at Manila Contemporary, ang festival ay nagtatampok sa mahigit 20 pelikula hanggang October 13. Kabilang sa mapapanood ng documentary na Colgados de un Sueño tungkol sa pintor na si Fernando Fernando Zobel nung siya'y tumira sa Espanya. Samantala, sa kauna-unahang pagkakataon, ipalalabas rin ang ilang pelikulang tsabakano kasama ang mga obrang Spanish at Latin American. Para sa kompletong schedule at karagdagang impormasyon, bumisita sa website na manila.cervantes.es. Sa sayaw, tampok ang mga piling obra ng yumaong premyadong ballet dancer, teacher at choreographer na si Tony Fabella sa Ballet Festival 2013 na gaganapin mula October 11 hanggang October 13 sa tanghalang Aurelio Tolentino ng Cultural Center of the Philippines. Mga bilang na classical, modern at neo-ethnic ang itatanghal ng mga ballet schools na nakatrabaho ni Fabella tulad ng Academy One Music and Dance Center, Ballet Manila School, Claraval School of Classical Ballet, Ecole de Ballet, Halili Cruz School of Ballet, Perry Sevidal School of Ballet, Philippine Ballet Theater Conservatoire, Quezon City Performing Arts, Radeik School of Classical Ballet, St. Paul Pasig Ballet School, UP Dance Company at CCP Dance School. Para sa karagdagang detalye tumawag sa CCP Performing Arts Division or Marketing Department at 832-1125. Sa musika, muling inihahandog ng Philippine Opera Company ang palabas nitong binansagang Ang Bagong Harana na binubuo ng mga awit at musika ng mga batikang Filipino composers tulad nina Nicanor Abilardo, Ryan Cayabyab, Willie Cruz, Francisco Santiago, Antonio Molina, Resti Umali George Canseco, Hernani Cuenco, Levi Silerio, Jose Estrella, Constancio de Guzman, at Felipe de Leon. Ito ay mapapanood sa Carlos P. Romulo Auditorium sa RCBC Plaza, Ayala Avenue Corner, Senator Hill Puyat Avenue, Makati City, sa mga sumusunod na petsa. October 11, alas 2 ng hapon. October 12, 18, at October 19, alas 8 ng gabi. At October 20 naman, alas 3.30 ng hapon. Ito ay sa direksyon ni Floy Quintos. Para sa ticket Tumawag sa Ticket World at 891-9999. Mark your calendars for the return of an unforgettable gathering of three Filipina icons, Lea Salonga, Cecilica, and Lisa Makuha, together on stage once more in the legends and the classics encore. Be a part of this enchanted evening of song, music, and dance at eight PM on October twelfth and at five PM on October thirteenth at the CCP Main Theater. Also featuring the ABS CBN Philharmonic Orchestra under the baton of Maestro Gerard Salonga with Ballet Manila, directed by Roxanne Lapus, with musical direction by Gerard Salonga. Presented by Ballet Manila and Manila Broadcasting Company, with major sponsors BPI Credit Cards, Sofitel Philippine Plaza, and Bella Roca Island Resort and Spa, with Steinway Gallery Singapore as official piano sponsor. Special thanks to Island Rose. Tickets are available at TicketWorld Outlets. For details, check out ticketworld.com.ph or call 891 9999. Usapang sining at kultura para sa lahat. Kasama ang balerina ng bayan, si Lisa Makuha. Art to Art. Kasama pa rin po natin ang legendary modern dance artist, teacher, and choreographer na si Douglas Nieras. Okay, um, what made you decide to put up power dance? Of course, your own modern dance company? Well, it is a well-known fact now, na alam na alam na siguro ng buong dance community, except for the younger ones siguro, na ako ang nagumpisa ng Hot Legs. Mm -hmm. I started Hot Legs um, with Johnny Manahan, kaming tatlo. Johnny Manahan, si Tats Manahan, at saka ako. We formed uh, Hot Legs together with the original group, mm -hmm. the founding group. Ngayon, I stayed with Hot Legs for eight years until the time na um masyadong ang ang thrust ng hot Legs at that time was towards television and pop concerts. Um mm -hmm. naghahanap ako ng paraan na kung paano ko maipapakita ang aking sining ng sayaw na hindi kay nakailangan ng isang singer sa harap. Mm -hmm. Hindi kay nakailangan ng comedian, hindi kinakailangan na background ng isang event. Mm -hmm. Ang naghahanap ako ng paraan kung paano maipapakita yung sining ko sa nang sarili lamang. Mm -hmm. Na in itself mm -hmm. as a solo act. At doon ko naisip na siguro kailangan ko ng sarili kong grupo lang na magtataguyod nitong prinsipyong ito. Mm -hmm. Para kasi noong unang panahon ang nakakapagsayaw lang naman na recognized is either folk dance ka or ballet company ka. Mm -hmm. Wala naman nagko-concert Wala talagang na, mga ano? Yes. Ha -ha. Walang walang jazz company na mm, nagko-concert. Mm -hmm, mm -hmm. Ano ka lang talaga, dekorasyon ka lang mm. nung singer sa halikod niya. Mm. So, gusto kong magkaroon ng ganon. So, after eight years, nagpaalam ako sa Hot Legs at sinabi kong uh, gusto ko sanang tumiwalag at magkaroon ng sariling grupo. Mm. Ayun ang pinag-umpisahan ng power dance. I see. Mm -hmm. Okay. So yung power dance eh parang against being backdrop, uh, yes. background dancers. Yes. Okay. Against being background dancers <laughs> and against being decoration mm -hmm. rather than a functional artistic mm -hmm. event mm -hmm. in itself, an mm -hmm. artistic piece in mm -hmm. itself. Okay. Yung sharing talagang pagbibigyan mo ng pansin. Mm -hmm. Yeah. Kasi parang at that point ang dami-dami kong gustong sabihin mm -hmm. sa aking sayaw. Mm -hmm. mm -hmm. Yun din po unang pagdating mo, di ba? Mm -hmm. Kailan ba ito? 1988 86 sa dumating. Oo. oo. Pero yeah. medyo idun yung Yeah, at that time. time yeah, in fact it. I can relate naman. Uh I'm sure uh at that time you had a lot of the birthing pains. That, yes. I I'm sure I myself um experience nung nanganak naman ako sa ballet Manila. Correct. So ikaw nanganak sa Power mm -hmm. Dance. So, what was it like? sa first I'm sure, the first years na syempre kailangan mo din audience acceptance, di ba? You ah. you were searching for your own identity Correct. as a dance oh. company. Ang nang ang nang, nangunguna sa akin pag iisip noon, no nangyayari yon is makakapag-entertain ka lang ng tao. Ah, hindi, ma, mai maita translate mo lang ang gusto mong sabihin, may mo lang ang kwento mo sa sayaw, kapag nagustuhan ka muna. Hmm. So meron na akong naisip, kailangan ko ng paraan na magustuhan muna nila ang hmm. aking sining. Hmm. At doon, naisip ko na kung gumamit ako ng medium na angkop sa panlasa ng audience, Uh, aside from my, sa uh, maliban sa aking sayaw, no? yung medium na tutulong sa aking sayaw, mm -hmm. na ang pinakamalakas doon ay ang music. Mm -hmm. So, ang ginawa kong paraan is gumamit ng popular music. Mm -hmm. Yun ang umpisa. Gumamit mm -hmm. ako ng popular music. Pero music, na angkop naman doon sa gusto kong mm -hmm. sabihin. Mm -hmm. So, so sayaw. sa early di Early years ng power dance, you were not just a dancer, but you were also choreographing, directing, yes, producing, producing, managing, managing, and financing, and financing. Okay, no. I can relate. Isn't that, isn't that the story of our lives? Yes. <laughs> okay, bilang dance educator, no, I want to touch on all the sides yes. of you, Douglas. Here, bilang dance educator, ano yung mga hinahanap mo sa kabataan uh, na you know, yung gusto yung gustong magtagumpay sa larangan ng pagsasayaw. Ang iniisip ko is ganito. Pag nakakita ako ng ng talent na, mm -hmm. na gustong sumali sa akin or sumali sa aking company, tinitingnan ko muna kung yung talent na yon Ibig e, hindi naman importante sa akin kung magandang ang katawan, kung ilang taon, whatever. No? Ang, ang, lalo na sa kabataan, masyadong importante yan. Mm -hmm. Na ay, ginagawa ko muna silang komportable, mm -hmm. accepted mm -hmm. kasi ang ang prinsipyo is hindi naman importante and I'm sure you know this by now hindi naman importante talaga ang skill because you you can teach skill mm -hmm. pwede mong ituro yon mm -hmm. Pasensya lang ang kailangan doon mm -hmm. pero yung laman ng puso at gustong at desire ng bata na matuto mm -hmm. ay hindi mo mababago mm -hmm. so Ito? yun ang kailangan mong hanapin mm -hmm. Nga hindi naman lahat ng marunong may desire. So, sometimes, aalagaan mo siya na magkaroon siya ng desire. Bibigyan mo siya ng challenges. Usually, doon sila kumakagat pag mayroon may challenge ng konti. Kakagatin mm -hmm. nila yon mm -hmm. Ngayon, pag mayroon na silang challenge, it it gives them staying power. Mm -hmm. Now, you have to change that challenge into a need. Mm -hmm. So, in, ito, mahirap ng trabaho ito dahil ito ay gawain na talaga ng isang guru. Mm -hmm. pa paano mo pupukawin ang pangangailangan o pagkagutom sa isang nagaaral ng sining. Mm -hmm. So, ang gagawin mo is pakikita mo sa kanya ang lahat ng possibility. Ituturo mo ang mga paraan kung paano niya ito matatamo. Mm -hmm. At kung nakatamo siya ng konti, bibigyan mo siya isa pang challenge para tumaas naman ang kanya expectation. Mm -hmm. Ngayon, ah, habang ginagawa mo 'yan, dinadaan dinadagdagan ng konting dasal na sana ma-appreciate niya <laughs> lahat mm -hmm. ng nangyayari mm -hmm. because only then can you really see yung totoong alagad ng sining yung totoong mm -hmm. uh, tatahak nung, nung daan na 'yan hanggang sa dulo mm -hmm. magkahirapan mm -hmm. man o hindi mm -hmm. and i'm sure you identify with that mm -hmm. very yes, much yes, yes so medyo mahirap because um teacher ka na Nanay-tatay ka pa, kapatid ka pa, kaibigan ka pa, minsan kachismisan ka pa. At higit sa lahat, ninong ka pa. Ikaw pa yung namimigay ng regalo at saka pera every now and then. But you know, all of this, malaki ang balik nito eh. Pag nakagawa ka na isang dancer. At alam mo yan, isang dancer lang. Ikaliligaya mo na yan habang buhay. Eh, yun pa kaya makagawa ka ng siguro mga sampung choreographers mm -hmm. o sampung dance directors. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Mas mas maganda yan. Mm -hmm. Speaking of nakagawa, mm -hmm. okay. what is the signature Douglas Nieras work? The signature Douglas Nieras work, it nakakatawa kasi hindi ko alam yun eh. Mm -hmm. Sinasabi lang sa akin ng tao. Mm -hmm. As usual, everything who you are is something that everybody thinks who you are mm. not who you think you are actually mm -hmm. Mm -hmm. so ang sabi nila daw is malakas ma matindi at madamdamin daw ang mga gawa ko mm. ang mga sining ang mga piyesang gawa ko mm -hmm. uh, pero sa akin para sa akin ang, ang naiisang katangi-tanging nalalabi sa mga ginagawa kong piyesa ay yung yung puso mm yung pagmamahal. Laging nandun yun. Mm -hmm. Mm -hmm. So, hindi ko alam about the lakas, mm hindi -hmm. ko alam about the, the tinde. Mm -hmm. Ang alam ko, lagi may puso. Mm -hmm. Kasi doon nagagaling yung yes. trabaho ko. Eh. Yes. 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 Pag sinabi nga mga tinde at puso, mm -hmm. uh, medyo legendary nga yung matinde ang, <laughs> ang pagka-stricto mo sa rehearsals. Ay, at medyo terror ka sa rehearsals. Correct. in the 30 years that you've been in the business has, have you mellowed a bit or are you still the same ganun pa rin um, ang approach mo actually hindi yata mellow ang tawag kasi <laughs> sobra pa rin ako ngayon eh uh -huh. ano ang, ang palagay ko ang nangyari <laughs> meaning babato ka pa rin ng silya hanggang ngayon ay hindi na pero, <laughs> uh, pero walang namatay sa aking buong <laughs> <laughs> ah, okay uh, no shedding of blood no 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 okay naman. Ang, ang ano ang ang masasabi ko lang is palagay ko mas nai mas may pagintindi na ako mm -hmm. sa bawat individual. Mm -hmm. na dancer. Mm. -hmm. Um dati which was good ha, Ang mm -hmm. actually ang iniisip ko dati na hindi ko sila hindi ko sila masyadong iniintindi. Ang iniintindi ko lang is the strive to perfect. Mm. to strive to perfect at saka yung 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 ano yung yung laban ng kailangan gawing maayos, matuwid at tama lahat. Mm. Pero actually yun ang maganda eh. Mm. Dahil ang ang dance discipline, I'm sure alam mo ito na mas masahol pa siya sa military training <laughs> at mas masahol pa siya sa ano ang ang sakit na tinatammo mo sa katawan? Uh -oh. Hindi nakakatawa. hakatawan uh, hindi pwedeng ipakita na masakit, hindi. no? Nakangiti ka kahit tika, uh kahit -oh. lumuluha ka. Uh -oh. At kahit na nawawalan ka na ng hininga, hindi ka pwedeng hindi ka pwedeng huminga. Yun uh -huh. uh -huh. yung unang-unang natutunan unang ko sa uh -huh. Amerika actually. Mm -hmm. Hindi mo pwedeng ipakita ang hingal mo. Uh -huh. Uh -huh. Sabi ko paano mo hindi pa pakita ang hingal mo. <laughs> Sabi ng teacher, basta hindi. Uh -huh. O tapos. Uh -huh. Okay. So, may mga ganong bagay na hindi mo talaga pwedeng takasan at mm -hmm. walang explanation mm -hmm. Hindi mo naman pwedeng i-explain na i-explain sa estudyante. In the first place, hindi naman niya maaarok yun. Yeah. Hindi niya maintindihan. Mm -hmm. So, ang kailangan mong gawin is i-implement na lang i-implement. Mm -hmm. So, sa akin naman, tama pala yun. Mm -hmm. Tama pala at natutunan ko along the way. But now, siguro mas may awa ako eh. Mm -hmm. Mas may awa ako. Mm -hmm. um, mas nararamdaman ko yung sarili ko nung pagod na pagod ako at sakit na sakit yung katawan ko doon sa nakikita kong dancer mm. so ang ginagawa ko, buti na lang, I'm already at the stage na pwede na akong magkaroon ng, ng ano, associate at pwede mm -hmm. na akong magkaroon ng, ng dance master. Mm -hmm. So, pinababaya ako yung dance master ko maging mataray. Ah, okay. <laughs> <laughs> Siya na ngayon. Siya na ngayon ang walang awa, hindi na ako. <laughs> And very, very quickly, kasi wala na tayong Opo. oras, what are you most grateful for after third, more than 30 years in the business? I am most grateful to the people who hated me, to the people who put me down, <laughs> uh -huh. and to the people who did not believe in me. Mm. I am so grateful to all of them. Mm -hmm. Why? Mm -hmm. Because the people hate who hated me made me appreciate myself. Mm. The people who belittled me made me work very hard. Mm -hmm. And the people who never gave me a chance made me prove what I was worth. So, thank you to all of you who hated me. Thank you Bilito to the haters. Yes. Oh, meron tayong marami Douglas Nieras ngayon <laughs> sa sining ng pagsasayaw. Ma maraming maraming salamat Douglas. <laughs> I'm sure natatawa <laughs> ka dito sa <laughs> interview. Sana <ito>. meron tayong <laughs> ano, uh, episode 2, the episode continuation Sige, of Art to Art with Douglas Nieras <laughs> na marami pa tayong pag-uusapan, tama ka dyan. And of course, more power to you thank and you. to Power Dance and may you explore and get more and get more haters Correct. to make you work even yes. harder i will diba oo nga sa <laughs> samahan niyo kami ulit sa susunod na linggo alas 3:30 ng hapon dito lamang sa art to art ito po si Lisa Makuha nagpupugay sa artist ng Pilipino at sa lahat ng Pilipinong nagmamahal sa bayan